Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihinasain wa alayhinatawakal. Ya Rabbi lakalhamdukama yang bagi lijalali wa jika wa adimi sultanik. Radiyatubillahi Rabbah wa bilislamadina. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam na nabiyaw wa rasuluh. Rabi surah li sadri wa li amri wa hlulukta tamilisani yafkahukawli. Wa baad assalamu alaykuna wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mga anak, alhamdulillahi Rabbil Alamin dahil wapang walong araw na ngayon ng Ramadhan at talaga namang parang parang pag inisip mo, parang nag-uumpisa pa lang tayo ng Ramadan, right? Tapos tapos na yung walo. So meaning at more or less 21 days na lang ang natitira. So pag hindi mo talaga pinag-isipan at iniyakan sa Allah na magkaroon ng baraka, yung natitirang Ramadan, aba, eh, baka mamaya magising ka na lang, idol na, tapos walang nangyari sa Ramadan mo, na para bagang, normal lang na araw na dumaan. ba diba? So, wag natin sayangin mga takulayakan, yung baraka, yung biyaya, yung pagmamahal ng Allah na binuhay niya tayo ngayong Ramadan. Kasi ang dami ng mga kapatid natin, mga kapatid, na nag-Ramadan last year, lagi ko itong sinasabi, pero hindi naman nila alam na sila ay mamamatay ngayong 2022, di ba? So, kailangan kapatid, um, ano ba to? Uh, make sure na ang ating natitirang Ramadan ay maging mas productive, mas maganda, mas focus, mas maayos, insya Allah, right? So sabi ko nga, nagtataka ko, bago natin pag-usapan yung topic natin, um, lahat tayo naranasan natin, unang araw ng Ramadan gusto natin magtaraweh sa masjid. Tapos gusto nating maging maaga kasi alam natin punong pulo ang daming ng tao, baka wala ka nang maupuan. And then ngayon, walong araw pa lang na Ramadan, Subhanallah, sana sa masjid lang namin dito sa Royal Villas yung ganun. Kukunti na lang ang tao sa masjid, di ba? Parang 8 o'clock na pero hindi pa rin puno ang masjid. Subhanallah, nasaan na yung mga kapatid natin? Kaya ang, tapik ang topic natin ngayon kapatid, kung ang Ramadan ay training school, right? Parang mga sundalo na gigisain tayo dito, itatrain tayo dito para maging mabuting muslim. Kumusta na po yung training ninyo sa walong araw? Pagod na ba kayo? Gusto niyo na pang mag-give up? Kasama na ba kayo dun sa mga taong uh, 4 o'clock na, hindi pa nagsusuhor? ba diba? Kasi hindi magising-gising. Kung hindi lang natatakot sa Allah, pagkatapos ng suhor, matutulog na kasi hindi na magasamayang ng Salatul Fajr. Gusto mo ba kapatid ng more energetic na 21 days na natitira ng Ramadan? Gusto mo ba ng mas focus, no? mas baraka sa natitirang Ramadan. Kasi sabi ko nga ang first 10 days ng Ramadan, more people. 20 days of Ramadan, many people. Last 10 days of Ramadan, very few people ang nagkatarawi. Eh. Kaya kapatid ko, kung ayaw mong mapabilang ka doon sa very very ano ba to? Uh, kung gusto mong mapabilang doon sa few, no, nawa'y damihan na ng Allah. Subhanahu wa ta'ala, naway tawfiqan ng Allah na lahat ng kamusliman ay mas lalong mapuno ang salat at taraweh kapag last 21 days ng Ramadan, right? So kung gusto mo maging productive ang last 21 days ng Ramadan mo, aba, ishare mo ito sa mga kapatid natin, itong topic na ito. At syempre, gawin mo insya Allah ang payo ni Kakasali. Dahil insya Allah, with the mercy of Allah, biid nila magiging productive ang last 21 days ng Ramadan mo. Okay, anong unang natin gagawin? Tatlo lang ang pag-uusapan natin, inshallah. Tatlo lang. First, tatakulakan, syempre, kailangan natin iduas uh, idua sa Allah subhanahu wa ta'ala na bigyan tayo ng physical energy and spiritual energy. Right? Dahil ang lalo na yung spiritual energy, yung physical energy sa atin magagaling yun eh. Pero yung spiritual energy, aba ay talaga namang magagaling yun sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya talaga yung magdidesisyon, kung sino yung tatawfikan niya, kung sino yung bibigyan niya ng baraka ang kanyang ramadan, kung sino yung busy-busy mag-aral pero productive pa rin yung kanyang ramadan, pagod na pagod sa opisina pero productive pa rin ang kanyang ramadan, ang dami na trabaho bilang nanay, bilang tatay, pero productive na productive yung kanyang ramadan. Mga kapatid, magkakaiba tayo ng senaryo sa buhay. Pero insya Allah, we, we, we share the same 30 days of Ramadan, 24 hours in a day, and 1,444 minutes in, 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 in one day. ba? Diba? So ang kailangan lang, umiyak tayo sa Allah. So ito yung unang, unang, unang gagawin natin. Iyakan natin sa Allah. Ya Allah, napansin ko na yung walong araw ng Ramadan ko, na naging, nagkatarawi lang ako, Ya Allah, pero the same pa rin ang aking ritual. The same pa rin ang aking habit. No? Ako pa rin ay lunok sa, sa social media. Hindi ko pa rin maiwanan yung mga ko post Ya Allah, napansin ko, naiingit pa rin ako. Ya Allah, napansin ko, mataas pa rin ang tingin ko sa sarili ko. Ya Allah, yung tikar ko, ya Allah, halos hindi ko na nagagawa. Iyakan mo sa Allah SWT. Dahil kapag nakita ng Allah SWT na mataimti mong yung dua at talaga namang gusto mo maging productive ang inyong Ramadan, insya Allah, walang problema. Magigising ka na lang na barakang-baraka ang mga oras mo, natapos mo ang mga assignment mo, ang mga requirement mo sa school, nakapag upisin na ka, pero energetic ka pa rin sa iyong mga tarawe, sa iyong mga tilawa, sa iyong mga zikr, sa iyong mga hasanat. Right? Pangalama at takulayakan, kailangan mong i-renew yung ikhlas mo. Right? Bakit nga ba ako nag-aayuno para sa Allah? Oh, ya Allah, kung tunay na ako ay nag-aayuno, kahit mag-isa lang ako sa opisina, hindi ako nagbe-break ng fast. Kung tunay, Ya Allah, na nag ako para sa iyo, Ya Allah, taufikan mo ako, Ya Allah. Right? Pero at ako may isang dahilan para hindi mo makuha yung taufik ng Allah. Ito is yung ating mga kasalanan. So ulitin ko lang mga anak, no? reminder, lang to. Kung sa palagay mo may nagawa kang kasalanan. Kung sa palagay mo matindi ang kasalanan na ginawa mo dahil nagpakalunok ka sa iyong napsuwawa. Sinunod mo ang iyong desire, no? Ang utos ng iyong laman, ang utos ng iyong damdamin, ang lahat ng mga haram na desire ay pinaglaruan mo, pinag naging happy ka din kailangan mo talaga magtauba. Kasi pag hindi ka nagtauba ng tunay na pagtatauba, din magiging balak dito para sa Taufik ng Allah SWT. Right? So mga takulayakan, ulitin ko lang. Walang ma ma walang magaling na babae dito. Hindi porke si kakasal ito si Alim ito, ito ay si Tablig, ito ay si Ustad o si Alima. Huwag mong sabihin na may tawfik ang Allah. Talagang iiyakan natin sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ako mismo, sila mismo na mga malam, alam nila na may mga momentum na puno-puno ng baraka ang bawat minuto ng araw at gabi ng Ramadan. May mga araw naman na napakalamian ng katawan mo ni hindi mo kayang bigkasin ang la ilahillallah. So It's all from Allah subhanahu wa ta'ala. So, let's cry to Allah. Let's beg Allah subhanahu wa ta'ala na bigyan tayo ng spiritual energy. Subhanallah. Now, ano yung dalawa? Itong dalawa ay manggagaling sa atin. Dahil kahit atakulakan, no? Nagplano ka na magkatamat ka ng tatlong beses sa isang buwan, magkasada ka ng 10,000 sa loob ng isang buwan, o 1% ng iyong, uh, na, ng iyong income, right? Kahit na sabihin mo na, okay, ito yung gagawin kong dikar, ito yung gagawin ko para makapagtadyod ako. Kung, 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 ang katawan mo is physically unhealthy, not fitted, di ba? Dahil inabuso mo yung katawan mo, then automatically, anak, magiging balaki dito para hindi maging productive bang? ang, ramadan mo. So, ano yung unang gagawin mo? Unang gagawin mo, enjoy mo yung physical benefits ng ramadan. Make sure, pangalawa to ha, ah, make sure, ito, ito yung ikaw gagawin mo to, ha? hindi yung Allah ang gagawin dito. Make sure na mag ka ng healthy food lang. Right? According to the sunnah of Rasul sunna. Sallallahu Alaihi Wasallam. Ano ito at akulayakan? The best is korma. Ang unang-unang iftar mo, korma. Right? Kung walang korma ka ka, okay, tubig. Ano ang pinakamaganda? Warm water. Warm water at akulayakan. Dahil, lalo na kung ito ay may honey, Right? Lalo na kung yung warm water may honey. Dahil ang physical benefits ng fasting, pag nag-fasting, sabi ng science, pag nag-fasting ang isang tao ng 12 to 16 hours, right? Automatically, ito ang pinaka-number one na cleansing process ng kanyang katawan right pinagpahinga mo yung digest digestive system mo yung lahat na yung liver mo yung organ mo nagpahinga for 12 to 16 hours just imagine so isipin mo yung sasakyan na uh, labing labing isang buwan hindi mo nilinisan inom dito ng soft drinks ng unhealthy food lahat ng gusto mo na matatamis um, kinain mo Nagkaroon na ng diabetes, nagkaroon na ng high blood, nagkaroon na ng heart disease, and so on and so forth. Ngayon ang Ramadan, lilinisin niya. Kaya nga sabi ko, la? Ramad, burning, not only the sin, but also burning the diseases of our heart. Sa Times Magazine, na nabasa ko ito, mahabang taon na yung lumipas. Sabi niya, the number one combat no, or therapy for cancer is fasting. So isipin mo, takulayakan, hindi lang espiritual ang ginagamot ng ating Ramadan kung hindi ang ating physical body. May napanood ako, sabi nung isang doktor na non-Muslim, kung alam lang daw ng mga Muslim ang benefits ng fasting, physical benefits ng fasting, hindi sila iinom ng malamig. So avoid cold water. Ah, huh? wag na wag magpafa, mag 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 ng malamig na tubig. Kahit ang malamig na fruit salad, di ba? Uminom muna ng warm water kung walang warm water with honey, at least normal na tubig na uh, ano ba 'to? Bottled water or normal lang na distilled water, and then kumain ng korma, kung walang korma, fresh fruits. Then after that, magsabay ng mag -rib. Makikita mo anak, kapag tinake mo 'yung dinner mo or 'yung heavy na pagkain mo after Maghrib, napakasarap sa pakinandam. Right? Napakasarap sa pakiramdam. Sige, magpakabusog ka. Basta healthy lang ang kainin mo. Right? mag fruit salad ka, sige lang, walang problema. Basta, mag-iftar ka muna ng healthy food. I-avoid mo lang yung mga cold water. Makikita mo at ako, Lekan, ibo-burn niya ang fat mo, ang sakit mo. Kasi daw, kapag nag-12 hours na fasting tayo, mamamatay lahat ang dead cell. And then, kapag nag-break tayo ng fasting, ng tamang pag-break ng fasting, magre-rejuvenate yung ating red blood cell, yung ating mga good cells ay mag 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 mabubuhay muli. Just imagine, no? Mag-create ng new, healthy cell. So, mashallah, takulekan. Di ba? So, mo, kung healthy ka, ibig sabihin, malakas ang katawan mo para magtarawi Kung healthy ang katawan mo, hindi lang healthy ang brain mo, sabi ng science, kung hindi healthy kang gumawa ng quick Right? So, ulitin ko lang, nagdua ka, pero kailangan mo uh, siguraduhin na healthy ang iyong kinakain para ma-enjoy mo yung benefits ng, ng ano ba to, ng, um, uh, nang Ramadan, yung physical benefits ng Ramadan. Lalo na yung mga kapatid ko na may mga palapa, yung palapa. Alam mo yung tubig lang na pagkain ng mga maranaw at mga magidanaw na palapa lang, tapos may gulay, di ba? O di kaya kahit anong pagkain na may palapa. Alam mo, this is absolutely anti-cancer. Yung white scallion na palapa na tinatawag ng mga maranaw, ito yung number one na combat ng, ng, ng cancer. My teacher yung anak ko na nag-aaral ng law, teacher, a uh, doctor at the same time lawyer, yung kanyang uh, teacher, prosecutor. So wala na naghahanap ng white skull yun o palapa kasi alam niya yung benefits ng palapa. So iwasan na yung mga namnam, -nam, yung mga nor cubes na yan or anything ajinomoto kasi iyan talaga yung nagpo-poison ng ating mga katawan. So isipin mo anak, nagpakahirap kang mag-fasting, then i-enjoy mo yung physical benefits ng fasting. Kasi kaya hindi natin nakukuha yung physical benefits ng fasting. Kasi nga, we are too far from the sunnah. From fasting to feasting. Ala, gusto mo, walong, walang minu ang kakainin mo. Minsan, naho-hospital pa sa sobrang busog. So, hindi na magiging beneficial ang fasting, baka maging dangerous pa. ba diba? Hindi ako doktor, pero ito pinag-aral lang ko to my dear. talaga Talagang nagbasa ako, nakinig ako ng napakaraming lecture. Ang mga kakafiran, mga kapatid, they they conclude that intermittent fasting yung alam mo yung nagfa-fasting lang sila ng tubig nakakaloka e, na, nagfa-fasting sila ng 12 to 16 hours pero uminom sila ng tubig tayo dry fasting ito yung complete na fasting subhanallah so, na na, na, na discovered ng science na sobrang number one na cleansing burning ng fat pag nagpapabata ng kutis nagpapaklarity ng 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 ng, ng brain nawawala yung alzheimer Gamot sa diabetes, cancer, and so forth. Intermittent fasting. Eh, tayo, hindi, hindi tayo nag-intermittent fasting. Tayo ay nag-dry fasting. Absolute, walang tubig, walang pagkain. 12 to 16 hours. Masya Allah. So, at ako liyakan, e, ang ang reliyon ng Islam ay sobrang perfect, sobrang, masya Allah, wala talaga akong masabi. So, mga anak, kung gusto mo ng productive na 21 days, then make sure na you are taking your fast your iftar according to the sunnah ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kung hindi mo kaya na Uh, na kurma lang at saka tubig and then dagdagan mo ng fresh fresh fruits makikita mo anak yung warm water talaga namang mararamdaman mo yung benefits niya sa katawan mo Inshallah, Allah takulayakan okay pangatlo at itong pangatlo na to ay galing din sao ang una dua galing sa Allah yung taufik pangalawa healthy iftar ikaw ang gagawa nun pangatlo ay healthy sleeping habit and wake up habit. Right? Manggagaling din siya ito. Disiplina do. Disiplina ang kailangan mo dito. Mga anak, sabi ko nga, ang shaitan naka-chain. Bakit tamad ka pa rin magsala? Bakit tamad ka pa rin magtaraweh? Bakit tamad ka pa rin magzikar? E kung nakapako na sa ilalim ng puso ng dagat ang shaitan, bakit tinatamad ka pa rin? Why? Because of your naps. Your naps remain. Buhay na buhay ang iyong naps. Ang kalaban mo is yung naps mo. Ano ang problema ng naps mo? Gusto niyang kainin ng lahat ng pagkaidel, ginuto mo siya. ba? Diba? Anong gusto ng naps mo? Hindi matutulog sa gabi. mag enjoy ng Facebook, ng Twitter, ng movies, and then matutulog sa araw. Kailangan mo ng disiplina. Kailangan mong magkaroon ng healthy sleeping pattern. Kung talagang gusto mo na maging productive ang Ramadan mo, kakayanin mong hindi ka matulog. Eh, kakayanin mong hindi ka kumain. Pero hindi mo kakayanin ang hindi ka matulog. Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang katawang lupa natin, kinreate niya with this purpose. Kasama dito ang kumain at matulog ng tama. So, wag mong aabusuhin ang katawan mo sa pamamagitan ng hindi mo pagtulog sa gabi. Dahil kung hindi ka natutulog sa gabi, nawala yung barakan ng gabi, nawala yung barakan ng sleep kinabukasan, tatamad-tamad ka, tulog ka, mainit ang ulo mo, malamya ang katawan mo, anong iba na ang magagawa mo. Sa gabi, magkatarawi ka, inaantok ka, sa tahajud, wala ka talaga magagawa. Pati yung isuhor mo, sisigawan ka pa na nanay mo kasi 4 o'clock na hindi ka pa kumakain. So anak, create a healthy sleeping pattern. Ideal, according to the sunnah, so, is 9 p.m. Bago pa mag-9 p.m. tulog ng Propeta Muhammad SAW. Pinag-usapan natin ito dati pa sa mga nauna lecture ko. Right? Na talagang ang Rasul SAW, walang mapapansin mo, walang maraming hadith after sa kasi natutulog talaga siya ng maga. Kaya nga niya nagagawa yung gabi-gabi na nagtatahajud in the middle of the night, Ya mo sa kalila. 12 midnight, gising na until morning kasi natutulog siya ng maga. Hindi niya inaabos sa mga sarili niya at hindi siya nagmamagic. Anak, pinag-usapan natin dito na si Dr. Hamza Alhamzali, pinag-aralan niya ang sleeping pattern ng Propeta Muhammad Sallam at sinabi niya na ang pinaka-baraka na sleep ay 9pm ng gabi. Papatayin mo ang ilaw kahit hindi ka makatulog 9pm pagkatapos ng tarawih or 9.30 or 10 o'clock para pinakalate. 10 midnight, 10 p.m. dapat tulog ka na. Kahit hindi ka makatulog, no? Mag-relax ka lang. At least walang cellphone, right? And at the same time, matakulayakan, papatayin mo ang ilaw. Makikita mo na magkakaroon ng very strong ang iyong katawan kaya wala siyang hihindian na tahajud sa gabi at wala siyang hihindian na salatotaraweh tarawih sa kiyamun Right, atakulayakan? So, imagine mo ito, atakulayakan na. Madali lang ito, ha? Una, magduduwa ka sa Allah nabigyan niya ng baraka ang iyong yung uh, Ramadan. Kung may kasalanan, kailangan talaga magtawa. Pangalawa na gagawin mo, take your iftar with, with healthy food. According to the sunnah, if not at least healthy food. And then ang pangatlo, create a sleeping routine. Ang pinaka the best na takulakan ay matutulog ka ng 10pm. Kaya kung natutulog ka ng 3am, saang banda ka magasambayang ng Fajar? Kung natutulog ka ng 1am, paano ka magusuhor? kung katutulog mo lang, gigisingin ka. Lalamya, lamya, katakulayakan. Pati pag aral mo ay madadamay. Baka bumagsak, bumaba ang grades. Ang sisisihin mo yung Ramadan. Yung pala, ang sisisihin mo yung sarili mo. Kasi ang sarili mo ang walang disiplina. So mga takulayakan, uh, idadagdag ko lang dito para magkaroon ng healthy Ramadan. Make sure na yung plan, plano mo, ay talagang sinusunod mo yung plano mo, ito yung plano mo, ito yung babasahin ko, and then kapag nasunod mo, for example, uh, ang plano mo is um, kahit na isudyante ka, magtatamad ka ng dalawang beses na, na, sa Ramadan. Right? So, ang kailangan mo 60 page. So, syempre, hahati-hatiin mo yon, Right? So, na-realize mo na ngayong 8 days kung saan ka ba mahina right? Naramdaman mo na na pagtulog ka, bagsak ka talaga. Naramdaman mo na na hindi pagkain ng problema mo, ang pagkain ang problema mo is yung tulog. So, kailangan mong um, ayusin talaga yung plano mo at ididisiplina mo ang sarili mo doon sa mga routine na gagawin mo sa buhay mo. And at the same time, at ako, you want to make sure na ang iyong social media accounts ay hindi nagiging barriers o nandidisturbo sa mga plano mo. Right? Kasi kahit na natulog ka ng maaga, kahit na kumain ka ng, ng uh, healthy na iftar o sunan na iftar, kahit na nagdua ka sala, eh kung ang cellphone mo, wala kang disiplina. Bubuksan mo kung kailan mo bubuksan. Uh, magpo-post ka kung kailan ka magpo-post. Uh, whatever. So mag in, makikita mo lalamunin ng social media ang free time mo. So I really really recommend especially sa last 10 days ng Ramadan. Hindi ko sinabing mag-deactivate kayo ng inyong social media, pero yung Facebook baka pwedeng i-deactivate mo na yan. I-deactivate mo na si Facebook para wala ka na muna nakikita. I-remain mo lang is yung accounts mo sa school o sa opisina and yung messenger mo. Alisin mo muna yung mga uh, Instagram and so on and so forth. After Ramadan, no? And then ibalik mo, buksan mo. Dahil sayang at akulayakan yung isang oras na nasa YouTube ka, yung tatlong oras na nasa social media ka. Isipin mo, yung isang oras na nasa social media ka, kung ito ay ibabasa mo ng Quran, kung mabagal kang magbasa, makakabasa ka ng 20 page sa loob ng 1 hour. Kung mabilis kang magbasa, makakabasa ka ng 40 page ng Quran. Iang e Quran ang pinaka number one na ibada after fasting in Salat o Tarawih. Sa Ramadan, I really encourage everyone to engage yourself in the Holy Quran because this is the month of Quran. Ito yung buwan kung saan rebuild ng Allah ang kanyang gabay sa iyo, sa akin, at sa so humanity. So, kailangan mo mag-engage into Holy Quran. Right? So, isipin mo, takulayakan. Kung iiwasan mo yung social media mo, babawasan mo ng one hour. Kung hindi ka maramang magbasa ng Quran, maglalaan ka ng one hour para lang magbasa ka ng a, sa jim, ha, ha Right? Do you think na one month hindi ka makakapagbasa ng Quran? Wallahi ladim, after one month, kung maglalaan ka ng one hour, na babawasin mo sa social media mo para magbasa ng Quran, after one month, I guarantee, no, I guarantee, with the Allah's taufik na, ikaw ay magbasa ng Quran. So isipin mo at ako layakan, kung makapagbasa ka ng Quran ng buwan ng Ramadan, how blessed you are. How, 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 how baraka your Ramadan. Right? Isipin mo anak kung yung plano mo na Quran ay isang beses lang na natamat. Babawasan mo yung social media accounts mo ng isang oras. Ibabasa mo ng Quran. Alam mo ba na makakapagtamat ka ng Quran ng three times? Kapag dinagdagan mo ng one hour yung pagbabasa mo? Subhanallah so, anak. So, ano bang mapapala mo kung scroll ka ng scroll, post ka ng post? 11 months mo na pinagkagawa yan, my dear. Bawasan mo naman. Ano pa kaya takulayakan kung total deactivation No, magde-deactivate ka talaga ng social accounts mo sa last 10 days ng Ramadan. InshaAllah, anak, kahit na ikaw ay busy sa pag-aaral, kahit na ikaw ay busy sa trabaho, kahit isang katutak anak mo, anuman ang trabaho mo, I'm telling you, magiging productive ang Ramadan mo. Bakit? Kasi ginawa mo ang mga ang ang you tie your camel and then you ask Allah to put baraka sa bawat minuto ng Ramadan mo. Mga takulayakan, ulitin ko lang. Wala nang shaytan nakachi ng shaitan. So you cannot blame shaitan na hindi ka nakapagtarawi dahil kay shaitan. Hindi mo pwede sabihin na hindi ako nakapag-pray ng five times sa day dahil kay shaitan. Hindi ako nakapag-fajar dahil kay shaitan. Hindi mo pwede sabihin na hindi ako nakapagsadaka dahil kay shaitan. Wala kang masasabi sa Allah. Sa yawmul kiyama, isipin mo na lang. Ano ang isasagot mo sa Allah? Pagtayo mo, mula sa libingan mo. Ano ang dahilan bakit hindi naging productive ang sa ang, ang ang Ramadan mo? Ano ang dahilan na binuhay kita ng 2022 Ramadan? Wala pa rin nangyari sa Ramadan mo. Ano ang dahilan kung bakit hindi mo nabasa ang aking uh, revelation, ang Quran. Ano ang dahilan kung bakit hindi ka nakapag Ano ang dahilan kung bakit hindi ka nakapag -sadaka? Isipin mo, anak, anong isasagot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ramadan is the most beautiful gift of Allah to you and to me. Ang dami ng umiyak. Ikaw ang pinalad na mabuhay. Pero ano ang magagawa ng Allah kung ikaw mismo ang walang pakialam sa Ramadan? Ano ang magagawa ng Allah kung yang napsu hawa mo hindi mo lalabanan? Ano ang magagawa ng Allah kung patuloy mong ginawang alipin ng sarili mo ang iyong desire? Kung ang iyong ila, kung ang iyong Panginoon, is kung ano ang desire mo, matutulog ka kung ano kailan ka matutulog. Gigising ka kung kailan ka magigising. Mapapabilang ka lang at akulayakon sa mga taong sinabi ng Jibril alayhi salam, may, uh, may, may that person perish. Sana'y mamatay na siya, ibig sabihin nun. Sana'y maging sawimpalad ang taong ito. Sana'y hindi na mabuhay ang taong ito. Maglaho ang taong ito. Sino ito? Silang mga taong inabutan ng Ramadan, pero hindi nila nakuha ang habag ng Allah. Silang mga taong inabutan ng Ramadan, hindi nila nakuha ang pagkapatawad ng Allah. Silang mga tao, kabataan, matanda na, inabutan ng Ramadan, hindi niya nakuha ang pagmamahal ng Allah sa ta'ala Mga anak, wala na tayong masasabi sa Allah. Your nafs is in fasting, shaitan is in chain. Wala nang shaitan na nagwabaswas sa atin. Sarili mo na lang ngayon ang problema mo. So kung ididisiplina mo ang sarili mo, kakain ka ng tama, matutulog ka sa tamang oras, aalisin mo ang mga distraction, magdudua ka sa Allah, then insya Allah at makikita mo kahit ang walong araw mo ay parang normal lang na Ramadan, the 21 days of Ramadan will be the best days in your life. It will really change you and it will make every minute fruitful, productive, baraka Ramadan. Mga anak, ulitin ko lang at ako liyakan, huwag natin sayangin ang physical benefits ng Ramadan at mas dalang huwag natin sayangin ang mabiyayang pagmamahal, pagpapatawad at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga nakokon sa palagi nyo, ito ay beneficial, pakisure lang po, no? Kung may nasabi akong maganda, it's all from Allah subhanahu wa ta'ala. Walilahi taufik, walihidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.